Hey guys, it's me Abby and I'm back for another video. So for today's video, we will be unboxing Kalimba and may makakasama po tayo ngayon. But bago ko siya ipakilala, please do click subscribe and the notification bell button below for you to be updated para sa mga next videos na gagawin ko. So, ito na po ang aking makakasama for today's video and please meet Ate Justine. Hi guys! So, without further ado, let's get started. So, itong kalimba na to is, I know hindi lahat familiar about this instrument pero yes, musical instrument po siya. So, ipapakita namin sa inyo kung ano ang itsura niya. So, let's start. Can be anywhere. Yes. Handy siya guys, handy. Is oops, may over pa siya. So, tatanggalin natin siya sa box niya. And it comes as well sa maliit na bag. And it's so cute. Inside the box, nakita natin yung manual, cloth, tuning hammer, and sticker. Maglalagay tayo dito mamaya. Okay. So, eto na. We will open our kalimba. Excited ako. So, eto na guys. I-open na namin siya. And ganito ang itsura ng kalimba. 3, 2, 1, charan! Ayan, ganun po ang itsura niya. So, tanggalin na natin siya sa lalagyan. Ayan po. Ito po ay acrylic kalimba. Yes, it's in acrylic. Ayan, transparent po siya. Napaka-cute niya. So, makikita niyo po yung kamay niyo sa ano. Yes. Napakaganda. So, ano ba ang parts ng kalimba? So, dito po natin maggamit ng manual na to. Sa mga parts, yan, syempre. Ito po pala ang kalimba namin is 17 keys. Yes, 17. So, yes, 17. So, Ayan. okay. Yun naman po tayo sa parts ng kalimba. So, ito po yung ating 17 keys niya. And then, Sabi dito sa manual, ito daw yung screw. Ayan, makikita sa likod yung screw. Silid yun. And next is Upper nut. Ito so, yung saan upper na ba ang nut. upper nut? Ito siya. Yes. Itong wood part here. Wood. Makikita nyo. Yes. And then the vibration button. Vibration button. Ito yan, ito yan. Yes. Ito siya. Itong bakal. Bali po, ano kasi minsan nagkakaiba-iba ng tawag sa mga parts ng kalimba. Yes. And nga pala po, meron din po yung wooden nitong kalimba, but we chose the acrylic one kasi ang cute lang. Yes. Para kapag naka-cute ka, makikita. Kaya, so next part is The lower nut. the lower nut, which is, ito siya, yung nandito part. Times or Yes. keys. Keys or times. So, ganyan siya. And then, this is the body of the kalimba. Para siyang Mickey Mouse. Ang cute niya. Napaka-worth it niya sa price. So, binili pala namin ito sa Shopee for... 549. Yes, kasama $5. shipping. Alright. So, Thank you, Shopee! so, ayun, isa-set up na natin yung kalimba na binili namin. And dito na papasok yung mga stickers. Yes, and how to Which is- tune your kalimba. Yes. Ilalagay natin yung stickers dito sa times. And then, later,
i-tune na namin siya. Yes. So, my green and my red. So, I'll prepare red. So, ayun, na-set up na namin yung Kalimba and struggle is real. So, eto na ang itsura niya. Yes. Sa kanya red lang daw gusto niya. Ako, nilagay ko din yung green para colorful. Yes. Yes, eto na. So, let's proceed with the tuning process. So, gagamitin namin tuning app is the G-Strings, which is, yun yung tutulong sa amin para ma-tune yung Kalimba namin. So, eto siya, i-download namin ngayon. So, Let's download go to tayo. your Play Store. Install. So, wait lang po natin. Moments later. So, ito na po siya. Yan. Yes, ganyan po siya. So, since 17 keys yung Kalimba namin, so itong note na to, gagamitin din namin siya as basis. Kasi, for example, itong gitna is, ito yung C4. And then, itong letter D is D4. And then F4, A4, and so on. Which is, yun din yung nandito sa app na to. So, ayun, umpisa na natin, i-tune na natin siya. So, ito C4, okay siya. Pag nagwa-white na yung sa app, ibig sabihin okay na. So, ayan, naabot niya. D4. Yan. Tapos ito, F4.
Ni? Iyon. Kuha niya. Tapos A. A4. Ayun. And then ito, C5. Ayun. Then, ito, E5. Kuha. G5. Kuha. B5. So, ayun, ganun po mag-tune guys. Gamitin nyo lang yung app and then kapag masyadong mataas, babaan nyo yung keys. Or kapag masyadong mababa naman yun sa app, taasan nyo yung keys. So, ganun lang po ang sample ng mag-tune. So, that's all for today's video guys. And if you like this video, please give it a thumbs up. And please subscribe to my channel and click as well the notification bell button para maging updated kayo sa mga next videos namin. And soon we will upload covers using Kalimba. So thank you for watching guys. Bye! Bye!